Hello guys, lalong-lalo na po sa aking mga subscribers, sa aking mga viewers at likers. Ngayon naman po, isi-share ko po sa inyo kung paano gumawa ng beef Shanghai ala Glen. Tara guys, samahan niyo po. Ito po ang aking mga sangkap sa aking lulutuing beef Shanghai. Meron po tayong giniling na baka, 400 grams. Siyempre gagamit ako ng Maggi Magic Sarap. Meron tayong Lumpia Wrapper, kahit ano pong brand. 2 eggs, 1 big carrots, ayan po, iniwa ko po siya ng maliliit na cubes. 1 onion. Siyempre po gagamit tayo ng Sitas oyster sauce para lalong sumarap, at siyempre ang ating black ground pepper. Ayan. Ayan po ang ating mga sangkap. Ayan po, pinagsama-sama ko po lahat ng ingredients. So, syempre po, gamit ang aking kamay, yan. I-mix lang natin lahat ng ating ingredients. Syempre po, malinis ang aking kamay. Yan, i-mix lang po natin lahat para mag-combine lahat ng ating nilagay na ingredients. Ayan. Ito na po siya guys, so ilalagay lang po natin siya sa ref ng 30 minutes to 1 hour. Pwede rin pong hanggang 2 oras para lalong manuot-nuot ang lasa ng ating beef Shanghai. Ayan. Ayan guys, after 1 hour, so nagalagay po yan sa ref. After 1 hour po, babalutin na po natin siya. So syempre, ito na ating pambalot. Depende po sa inyo kung gaano kalaki ang gagawin yung Shanghai. So ako po gagamit ng kutsara. So isang kutsara lang po. Yan. Siyempre malinis din ang ating kamay. Tamtaman lang po ang laki. Yan. Yan po. So i-roll lang natin ng ganyan. Depende rin kung gaanong style ang gawin yung balot. So sa akin, simple lang po. Tapos, meron tayong tubig. Papahiran lang ng tubig. At i-roll natin para mag-zip lang po siya. So, ayan. Ganyan lang po kasimple. So, babalutin ko lang po siya lahat. Ayan. Ayan po. So, tatapos na po natin balutin lahat ng ating Shanghai. So, ready to fry na po siya. Ayan po, nagpainit na po tayo ng mantika. Ayan, so mainit ng ating mantika. Pwede na tayo maglagay ng ating ayan. Ayan po, golden brown na po siya. So pwede na po natin alisin. Ayan. Siyempre po, meron tayo doon, may tissue para maiasala ang excess oil. Ayan.